Kaninang umaga lumabas po ako sa labas para i-check mga halaman at nakita ko ang rose ay marami na mga tumutubo na flowers at lumipat ako sa kabila at may nakita akong insulin plants at gusto ko siyang i-try kainin kasi may nakita ako sa TV na kumakain ng insulin plants at marami daw itong mga benefits sa katawan. Treatment for diabetes, prostate infection, asthma, skin disease, liver infection at marami pang iba. So tara na, kainin na natin. Ano kayong lasa nito? Mapait pa o hindi? Check nga natin. Saan? So, ayun na nga. Ito na nga. Kakainin ko na yung insulin plants. So, titingnan natin. So, sabi kasi nila, ang dami-dami ng mga benefits ng insulin plants. Ito na nga. Try na natin. Kaya ko ba to? Huwag ka na nga maingay. Charot. Kainin na natin. Ano kayong lasa? Parang hindi ko kaya. Try na nga natin. Insulin plants. Wait lang, nilalasahan ko pa. Tawag din ako sa vlog. Ano siya? Hindi naman pala masama yung lasa ng insulin. Medyo maasim-asim. Para siyang mangga. Mapait. Hindi. I encourage you to eat insulin kasi sobrang nakakamangha. Sobrang amazing talaga mga benefits na makukuha mo sa insulin. Hindi naman talaga siya mapait. Di ba usually yung ibang mga kumakain? Nakita ko lang kasi sa video kanina ata. Nakita ko kasi may kumakain. So, nagiging curious lang ako. So, tapos medyo natakot ako kasi baka mapait. Pero, at least na-try ko. Hindi naman pala siya mapait. So, araw-arawin ko na talaga to. Gusto ko na, no? Masarap. Pwede lagyan mo ng asin kasi medyo maasim. Maasim siya? Hindi masin. Tusuka. Kaya tayo, kampong ka. Sawari ka. Vlog naman sa Kami, yung insulin. Sobrang kanina kasi parang medyo, ako sa lasa, akala ko mabait. So, I encourage everyone to eat insulin para maging healthy ang lifestyle natin. Ano yun? I ate 2 leaves of insulin. Hindi siya masarap. Hindi siya mapait. So, ano kakampong ka? And that's for this video. Please subscribe. And bye-bye.